Ah, uh, ayan, eto na. Nag-aapoy, nag-aapoy. <laughs> nag-aapoy ako ngayon. At uh, mga kaibigan, nakita niyo hubang uh, bumuga ng apoy ang dragon. Ah, uh, meron tayo tayong pag-uusapan ngayon. Isang matandang reporter na fake news din ang lakad. Oo. Uh, Hulaan nyo kung sino yung sinasabi ko. Boss Aquino. Shout out, idol. Ah. ah, eto. Matanda rin. Fake news din ang lakad. Gusto ko hong pakinggan nyo at madinig nyo ang mga banat na interview nitong isang matandang reporter. Di pa ko kilala pero sa tingin ko gurang na reporter na ho ito. Yeah. Ito ang tanong ng fake news na reporter na to. Matanda rin to. Matanda. Gusto rin sumikat nito kasi matanda na, hindi sumikat. Imbis na sumikat, nalaos din. Hmm. Ito, ito yung mga tanong niya kay Senator Bongbong Marcos. Oh well, bago ko simulan yan, gusto ko muna kung nakikinig ang NBA ngayon, ah, uh, Nagpadala po ako ng uh, email sa inyo at uh, at uh, ito po ay galing dito sa aking uh, pamunuan. Uh, to the Director of the National uh, Director Eric B. Distor, Officer in Charge National Bureau of Investigation, uh, Top Avenue Corner Padre Paura, Metro Manila. Through Vicente De Guzman, III, Deputy Investigation Service. Victor Lorenzo, Chief Cybercrime Division. Dear sir, uh, I would like to formally report the pro proliferation of fake accounts that either, number one, unfairly attribute to me the content. Message thereof, number two, discredit, disparage my very person by citing personalities or institution who speak ill of me. Number three, or both. The injustice of it all find me at a very difficult situation, where I am now rethinking whether I should continue helping our countrymen at their time of need during the ECQ. It is no secret that I have been all over trying to send help where and when I could. For your reference, I am attaching a screenshot and the link of an initial list of accounts. which I believe have been purposely created to diminish, reduce the value of the work I have done so far for our countrymen. I will send the rest of the fake accounts, all of which I have requested the Bureau to investigate it. Thank you for the fair and prompt assistance the Bureau will extend towards the end and purpose of this letter. Yours truly, Francis Leo Marcos. Ako po yon. 35th floor, Le Grand Tower 2 Eastwood City Libis or number 73 uh, Swallow Drive Green Meadows Subdivision uh, Bagong uh, Ugong Norte Quezon City. Maraming salamat po. Nako, lahat ng mga fake account 'yung mga nagpapalabas ng fake news about me, 'yung mga audio video, lahat po kayo ay kakasuhan namin ng violation of anti-wiretapping law at the, um, sightings to sedition at iba pang mga kaso na mapag-aaralan ng aking mga abogado. May mga link na ho kami kung saan magpapatotoo at saan galing ang mga peking video na yan. At kung yan man ay totoo, ayan ay violation sa anti-wiretapping law sapagkat hindi po yan galing sa akin. Yan po ay mga mapanirang uri ng tao. Ngayon itong matandang reporter po na to, tinawagan po niya ang uh, maating uh, kagalang-galang na former senator na si Senator. Ito uh, alam niyo po kung ako po tatanungin niyo. Uh, dapat po hindi niyo kinakaladkad ang first family regarding to me. Kung may problema kayo sa akin, ang tanungin niyo ay yung mga yung mga kapatid ko. Ha, hindi sila. Okay? Uh, natural Ilocano ako, Marcos ako. Natural, not this no question of being me. Ha? Ngayon, sabi ko nga, kung may problema kayo sa akin, nanay ko, tanongin nyo. Para soplakin na kayo isa-isa. Pero itong matandang reporter na to, hindi ko alam kung nakapag-aral ba to o nabayaran din to. Eh may bakit ho? Eh may kaibigan ho kong newscaster na nag-a-announce sa akin na kung saan binibigyan ako ng karapatang ipahayag ang aking nararamdaman, ipahayag yung aking tunay na layunin, eh ginag-order na ho yata inisyuhan ho ng kanyang istasyon na igag order bakit ganun ba natatakot sa akin lahat ng tao na pati yung reporter yung newscaster na na, na nag-interview sa akin ng patas na pamamahayag at kinuha lang yung aking panig ay yung isang istasyon ng uh, radio station eh inisyuhan siya ng gag order para hindi raw ako maiere anong meron kayo ah di ba ang laki ng takot nyo. Hindi ho ko mamumulitika. Alisin nyo ho yan. Abay, katakutan nyo pag pinasok ko yung politika. Ah, yan ang katakutan nyo. Huwag nyo akong bigyan ng dahilan. Ah, mga ha, hmm, nakakagigil kayo. So, pakinggan nun natin to, matandang broadcaster. Anong pangalan nito? Hindi ko alam eh, baka magkamali ako. Sigurado ba kayong ito yon? Yes po. Oh, ang pangalan daw ho nitong broad newscaster na to, Deo Makalma. Tandaan mo na. Syungak ka pa rin eh. Oh, eto. sa social media, ayan totoo ba ito? Fake news yung nagpapanggap na kapatid ko ito na Francis Leo Marcos. <laughs> Una, Mr. Makalma. Uh, news, Reviewin mo lahat. News, ayana, Reviewin mo lahat ng YouTube channel ko. Lahat ng live ko. Lahat ng live interview ko. I never speak na kamag-anak ko sila. Wala kang makikita. Yung mga siguro, yung information mo ay gawa-gawa yan. Ang dami na nga ang fake news na lumabas eh. Pati CBCP ginamit nila at the end of the day, ang Caritas Manila nagpasalamat sa akin. So pati CBCP ginagamit. Mr. Macalma, matanda na ho kayo. Huwag na kayo maglabas ng fake news. Ang tanda-tanda nyo na. Eh, biruin nyo. Tinawagan nyo sa telepono yung nananahimik na dating senador. Di na ba kayo nahiya? kagagaling lang, kagagaling lang niya sa COVID, eh tatawagan niyo ng ganyan na niyo, eh kahit sino ah, sasabihin niyo, nagpapanggap ako na kapatid niya, kailan ko sinabi na magkapatid kami yung mga naglalabas ng balita na yan, yan na hindi ako naglabas, na hindi galing sa aking YouTube channel, na hindi galing sa bunganga ko, lahat kayo kakasuhan ko, ng anti-wiretapping law, sedition bahala na abogado ko sa inyo, mag-uubos ako ng pera, ipakukulong eh, ko ko yung lahat mga hindot kayo <clears throat> Ulitin natin, Mr. Deo Makalma, ha? Eh, sino nga naman ang, uh, yung tanong mo? Eh, paano kasagot yung ating uh, magaling na senador? Uh, I, will, uh, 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 I, will speak today in my behalf. Alam nyo, ako, wala tayong sound effect, wala tayo lahat. Magsasalita lamang ako ng according sa akin. Eto, ano to, ha? Uh, real talk tayo. Wala tong fake news. Ah, ito, lumabal lumalabas sa bibig ko. Mr. Macalma, Sino kailan mo narinig na sinabi ko na ako ay nagpapanggap na kapatid ni Bongbong? Ah. Eh di sabihin fake news din ang lakad mong hindot ka. Ah, di ba? Tama ba? Ah, paano mo sasabihin na pa, kailan mo narinig? Bibigyan kita ng 24 oras na ilabas sa akin na narinig mo sa bunganga ko, na kinlaim ko na magkapatid kami ah, ni Bongbong Marcos. Kapag hindi mo yan nailabas, A-araw-araw arawin din kitang animal ka. Maniwala ka sa akin. Sa akin ka na aatakihin. Aatakihin ka na sa akin. Don't ignite me. Ha? Huh? Don't ignite me. Ulitin uli natin. Pakinggan na rin po natin yung sagot ng ating uh, tagalang kagalang-galang na former senator. I have nothing against. Eh, dilukot to eh. Di ba? Eh, kung yung may nagsasabi na kami magkamag-anak, let the history take its course now if you ask me kung kaano-ano kita kung kaano-ano ko si senador o uh, uh, si dating senador ito po ang sagot ko mister makalma maliwanag nagsabong nga ko galing okay it is a privileged communication but i have not the liberty to divulge any information pertaining to the first family as i have said they are my inspiration yun lang. O oh, yan ang narinig mo sa bunganga ko, Mr. Teo Makalma. Kaya binibigyan kita ng 24 oras na maglabas ng statement, ng pruweba na galing sa bunganga ko mismo dito sa YouTube channel ko o sa lahat ng mga live ko. Ha? Sa lahat ng mga live ko na sinasabi ko na magkapatid kami ni Bongbong Marcos at yung sinasabi mo na sinasabi ko na sa akin sila humihingi ng pera pag hindi mo yan nailabas, naggaling sa channel ko, may kalalagyan ka sa akin, Mr. Deo. Ididemanda kita. Ay, talaga naman. araw arawin kita. Ngayon, no, oh, ang dami ho kasing lumalabas na audio video. Yan oh, ay hiningi ko na ng report sa NBI na sana pakitulungan ako para mahanap yung naglabas niyan. Sapagkat ho oh, yan eh, hindi naman galing sa akin. Hindi ko nilabas sa sarili kong channel yan nor sa aking mga interview. Ha? Huh? Wala ako kung nilalabas na ganyan. Kaya lahat ho, mga naglalabas dyan ay pakakasuhan ko ho lahat dyan. Unang-una, doon sa mga naglabas ng video na hindi ko ho nalalaman, yan ho ay violation na agad sa anti-wire tapping law. Okay? Sila ho lahat ang makakasuhan yan. Hindi ho galing sa bunganga ko yan eh. Pwede yung i-edit-edit -edit nila yan eh. Ha, di ho ba? Kaya ikaw, kayong mga reporter, lalo ka na Mr. Deo Makalma, dapat bago ka naglabas, tinawagan mo muna ako. Bakit? Dahil ba Marcos ako, wala akong karapatang gamitin yung pagiging Marcos ko? Eh, kupal ka pala eh. Bakit sila lang ang tatanungin mo? Bakit ako hindi mo rin tanungin? Ha? Eh di fake news din ang lakad mong hinayupak ka. Kuya Madugi, nakalive ako. Hello? Nakalive ako, nakalive ako. Ah, ano? Biruhin nyo mga kaibigan. Meron ho akong kaibigang reporter, newscaster, anchor. Tumawag ho sa akin. Sabi, actually hindi ho, ako ho yung tumawag at sabi ko, baka ano ba itong nangyayari? Bakit may ganito? May kaibigan ho akong uh, anchor na naging kaibigan ko na. Sabi ko, ano ba itong nangyayari? Bakit may ganito mga issue? Ganyan, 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 ganyan. Alam mo sabi ng anchor? Ang sabi niya, itong anchor ho na to, yan ho yung nagbibigay sa akin ng patas na pamamahayag. Kumbaga kukunin niya yung panic ko bago niya kukunin yung panic ng iba. Okay, sasabihin ko na. Ah, uh, ngayon no, ito ho yung problema nung kausap ko siya kanina. Ang sabi niya, ako man din binigyan ako ng uh, gag order. Ginagduho siya, ginag siya ng kanyang station manager para hindi ho magbigay ng pagbabalita sa akin. Meron ho kaming audio recorder na record ko ho yung pag-uusap namin. Kaya para dyan sa station manager, ah, hindi ako magbibigay ng pangalan, pero bibigyan kita ng pagkakataon na bawiin nyo lahat ng ginagawa nyo ko hindi ilalabas ko yung audio recorder ng pag-uusap namin mismo nung anchor na binigyan nyo ng gag order. Bakit? Ganon ba akong kalakihit? Takot na takot kayo sa akin? Ha? Bakit? Dahil ba niisip nyo, magna number one senator ako, hindi ako tatakbo. Gusto ko lang tumulong sa mga mamamayang Pilipino. Dahil meron akong tamang pag-iisip na hindi katulad nyo na nagtatago pa rin sa saya ng mga nanay nyo. Ulitin nyo namin mga kapatid, mamaya ako na hubibigyan ng punto yung Angkor, na magaling na angkor, na binigyan ng istasyon niya ng gag order para hindi raw po ako maiyere. Nasa amin po ang aming conversation 30 minutes ago. Ah, Ito si Deo Macalpa. Bibigyan kita ng 24 oras. Kalkalin mo lahat ng interview ko, lahat ng YouTube channel ko, lahat ng post ko sa Facebook na sinasabi ko at kineclaim ko na magkapatid kami. Okay? Ngayon, kung sa aking galing, yan, I'm sorry, patatawarin kita. Nagkamali ako. Sa akin pala galing eh. Pero kung hindi mismo sa channel ko nang galing at galing sa iba, ayan ho'y edited yan. Ha? Sa kasuhan ko kayo lahat. Mr. Deo Makalma, ang lakad mo'y fake news din. Dapat binigyan mo ako ng pagkakataon and interview mo muna ako para kung ano yung sagot ko sa tanong mo, yun ang itatanong mo sa dating senador. Bakit pinipilit yung kalat ka rin, yung first family sa kabutihang ginagawa ko? Eh kung yung ginagawa ko, sila yung inspirasyon ko, kung wala sila, hindi ko rin to gagawin. Ano masasagot nyo ngayon? Ha? Takot kayo na bumabango yung pang papilitong Marcos? Eh bakit? Eh ginagawa ko ito matagal na 2007 pa. Eh naya eh, Ma Marcos. Anong problema mo? May problema ka? Tanungin mo, nanay ko. Hindi yung fake news sa lakad mo. Ang tanda-tanda mo na, fake news ka pa. Bet, live ako. Tawagan ko ito mamaya. Sorry. Naka-live ako. Okay. Alam mo, Mr. Makalba, fake nyo sa lakad mo eh. Ay? Hindi maganda yung ganyan. Dapat tinanong mo muna ako. Eto, kung yung ginagawa ko, yung sinasabi nila na nag, uh, nag uh, ang Marco's name, eh alam ano anong ayakapilidong gusto mo? Anong apilidong gamitin ko? Lucifer? Eh paano ko sabihin ko ngayon na inspirasyon ko sila kaya ako ito ginagawa. O oh, ano magagawa nyo ngayon? Ha? Ano magagawa n'yo O late natin yung interview ni Deo Macalma. Eh, yung mga words kasi niya eh. 'yan. Ano Pakinggan nyo rin ho yung sagot niya na to

Walong taon lang ho ako nun. Eight years old lang ho ako nung 1991. Nine years old lang ho ako nung 1991. Ibig sabihin, eh, yung aking humpututoy ay hindi pa nalulusi. Nakuha nyo? Yung aking pututoy ay hindi ko pa ko alam laruin yung pututoy ko nung 1991. Ha? Huh? Sinong matutuwa doon sa mga ganong klaseng tanong mo, Mr. Deo Makalma? Bibigyan ka ta 24 oras, Mr. Deo Makalma, para ilabas sa akin na dito mismo na ako yung nagsasalita. Dito sa aking channel, kalkalin mo. At sa lahat ng interview ko. Kapag hindi mo yan napatunayan, Mr. Dayo Makalma, harapin niyo yung patong-patong na kasong ipapa, ikakaso ko sa iyo. Fake news din to. Kailan pa naging fake news yung pagtulong ko, Mr. Dayo Makalma? Ha? Fake news ba yung mga tao? Daan-daan daan libong tao? Milyong tao na natulungan ko? Fake news ba yun? Tanda-tanda mo na ah, Mister Mr. Makalma, kakatiting na lang ang buhay mo. Sino nagbayad sa'yo? Ha? Ah? Sino ba nagbayad sa'yo? Mga, pa, mga pasegue mo eh. Ha? Ah? Ano? Narinig niyo ba ang sagot ng ating, uh, ng ating dating senado? Marami ho yan, 1991. Ah? Saan mo inuhugod yung mga tanong mo? Talaga magtutulong-tulong kayo. Ito, ah, mga kaibigan. Yung istasyon yung isa sa pinakamalaking istasyon diyan. Kapag hindi nyo ho inayos yan, ilalabas ko ho yung usapan namin nung inyong angkor na ginag-order nyo yung angkor nyo para hindi ay maiyere ako. Ha? Ah, sa akin ho yung conversation. Ha, ha. Itong kaibigan kong angkor ho, ay nagkausap kami kanina, 30 minutes ago. Sabi niya, Sir Francis, nahihiya ako sa iyo. Napakabuti mong tao. Kaming lahat dito sa istasyon, Pati mga janitor namin, binigyan mo ng bigas. Ah, natulungan nyo kami. Tapos itong station manager ko, ha? Ah, binigyan ako ng gag order na regarding sa'yo, Mr. Marcos, wag nang iere. At si Deo Makalma na lang ang iere. Na ang gagawin is puro mga balahuran tanong. Ha? Ah? Ano, Mr. Makalma, Fake news tinalakad mo. Tingnan niyo yung mga tanong ni Deo Makalma. O, hindi pa naman to fake news eh. Uh, fake news. Ayan, sa social media, ayan. Ano ba ito? Totoo ba ito? Fake news yung nagpapanggap na kapatid niyo. Ito nga Francis Leo Marcos. <laughs> Kailan ko sinabi na magkapatid kami, Mr. Makalma? Galing ba sa bibig ko? Sa akin? Sa akin galing? Sa akin? Bumuka yung bunga ko na galing sa akin? Pagka hindi mo na ilabas yan, bukod sa ibabas ka na ng taong bayan, magretiro ka na, hindi ka nararapat magbigay ng pagpapalita. Hindi ka dapat nagbabalita dahil fake news din ang lakad mo. Wala kayong pinagkaiba ni Arn Arn. Hintot na matandang ito. Nakakapanggigil eh. Ha? Bibigyan kita ng 24 oras, Mr. Deo Makalma. Para ilabas yan. Pag hindi ka nakapaglabas, nagaling sa bunganga ko na nagsasalita ako dito sa channel ko. Mauulan ng kita ng kaso. Araw-arawin pa kitang tinamaan ka ng lintik. Ang tanda mo, nakakatiting na yung buhay mo. Baka mamaya, dapat gumagawa ka na ng mabuti. Dapat ang pagbabalita mo, patas. Alam mo ka bakit? Pagka hindi patas, mainit na upo doon sa imbyerno. Hmm, inihintay na kayo ni Taning. Nakakapanggigil to. Oh. Di ba? Oh, ito. Dapat, Mr. Makalma, tinanong mo ko. Mr. Francis, uh, totoo ba na sinasabi nyo na magkapatid kayo ni... Dapat ganon. Eh, sa totoo, ayan, narinig nyo na kung ano yung sagot ko. Ayan ang sagot ko, maliwanag, galing sa bunganga ko.